What's up mga ka-sushi? Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi pala sa inyong lahat. Ito naman po tayo, ang inyong lingkod, si Sushibyjeorge. Ang ano po natin ngayon, ang menu po natin ngayon is lobster, grilled lobster with butter and garlic. Na naman, ang ano natin. So, as usual, lobster, ito po yung lobster natin. Tapos parsley, leek, spring onion, lemon, and butter. Yung ano natin, yung lobster natin. Bubuksan natin yan, tapos i-steam, tapos i-grill natin. So, i-ano muna natin ngayon, ay turuan ko kayo kung paano nyo buksan yung lobster. Ilabas yung laman bago i-steam. So, umpisan po na natin. Ganito po yung pagbukas natin. Dito. Guntingin nyo lang po sa gitna. Ganyan. Pero wag nyo i-diretso. Tapos buksan nyo pong ganyan. Ganyan lang po. Ganyan. Tapos sa ilalim, i-shoot nyo yung daliri nyo. Ganyan. Then, buksan nyo. Yan, lagay nyo ganyan. Kung isa na naman po, ganyan lang ang pagbukas ng lobster natin. Masarap po ito. Dapat yung oven, pero mas masarap ito steam. Tsaka i-grill natin sa pan. Ayan. Sa butter. Ganyan lang po ang pag-ano niyan. Pag nagbubukas po kayo, ganyan lang po. Madali lang. Bukang ganyan, ganito. Buka. Shoot nyo yung ilalim yung daliri nyo, ganyan. Para lumabas yung laman. Ayan po. Yan na po yung laman niya. Ganda po, di ba? Po. Ganyan lang po ang pagbukas. Usual, ganun pa rin. So, umpisa na po natin, i-steam na po natin. Siguraduhin kumulo muna yung ano natin, yung tubig bago natin ilagay yung steamer. Kagandahan sa steam, hindi siya na yung steam lang ang nangluluto sa kanya, wala siyang tubig. Yan po. So hintayin nating maluto. So, ito na po yung na-steam natin. Ayan po. Ayan. Pero iwain natin ng ano yung sa taas lang niya para pasukan lang ng butter mamaya. Po. Naman. Ayan po. So, ang gagawin natin, ano muna tayo ng butter dito. Ilang po natin yung butter natin. Ito. Lusaw. Pagpapatungan ng lobster. Ganyan lang po siya. So, yan na po yan. Ano po natin yung lobster.
butter natin. Lagyan na po natin itong parsley. Yan. Leek. Yung leek. Lagyan po natin ng lemon. Yan po. Yan po. Lagyan na po natin ng garlic. Ito, kaya gustong gusto ko po itong garlic na to kasi crunchy siya. Kaya yan ang nilalagay ko. Fried garlic. Yan na po. So, ilagay na po natin doon sa cook niya. So ito na po, na-grill na kasi na-steam na po natin to, huwag natin patagalin sa ano. So yan po yung ano niya. Yan na po. I-plating na lang po natin. Ang sarap po, ang bango. Grabe. So ayan na po. Yung lobster natin. So ilagay ko lang yung butter. Habang mainit pa. Grilled lobster tail with butter and garlic. Ayan po siya. So ito na po, tapos na po ang ano natin, lobster tail grill with butter and garlic. Ito na po. Ayan na po. Wow. Ayan na po. Delicious. Ayan po. Ayan po. Wow. Maraming salamat po pag nakaabot po kayo sa portion na ito. Magandang gabi at saka po yung lingkod si Sushibyjeorge. At saka huwag nyo na rin po kalimutan mag-subscribe at saka mag-likes. Ito po yung subscribe button natin. Pindutin nyo na rin po yung bell button para updated lagi kayo sa susunod na video natin na i-upload. So maraming salamat po sa suporta at saka nag-views, nag-likes. Maraming salamat po. Sa Facebook page ko po, ito po yon, Facebook page at saka Instagram. So magandang gabi mga kasushi. Ito po yung grilled lobster tail with butter and garlic. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Merry Christmas sa inyo. Have a good night. Bye.